What's up sa inyo lahat dyan mga buddy, panibagong araw, panibagong vlog naman tayo. So kanina, parking ako dito, sa gitna na nakita ko, may binibinta daw siya. Tingnan natin kung magkano ba yun, 250 daw, 250. Saan ka pa galing na? Ano ba yung anak mo o apo mo? Apo ko, yung manugang ko yung naroon sa Marinduque. Oo, upo tayo dito ay. Ano ba to? Ano, maganda yan. Hinukay akong tinagana nga, sakit na nga ng kamay ko. Ari sa lahat eh. Ayan, ang gaganda. At ganyan yan, tinaga ko na nga. Ah, ito kamote. Kamuti sa lahat eh, aring saging 4 na pilig. Isang buwig ito. Kunin mo na nga 250 at pati gutom na gutom na. Dito ko na yung saging lang kinain. So, sinanay mga buddy, magbinta daw ng saging, Ay wala eh. kamote. Kaya bagay 250 lang. Sarili naman yan. Ako nangangambalian. Wala yung magulang, 4 na buwan na. 4 na buwan na yung magulang, hindi na ako. Inaasma na ang bata. Okay na. 250. Ilang taon na ba yung apo mo? Ano? Ilang- 4 na buwan. Yung panganay 7 taon. 4 na buwan? Oo. Pagkatapos yung panganay 7 taon bago ikalawa, 4 na taon. Yung ikatlo, 3 taon, kabunsuhan, 4 na buwan. Kung ako walang tanin na ganyan, paano ako makakabiling gamot? Ba't asan yung magulang ng bata? Tanin sa abok na rin doon. Abay, bali, kayo nag-aalaga. Oo. Ang tagal na nga, 4 na buwan na. Hindi na nadapin. Kung ako walang tanin na ganyan, paano ako makakabiling gamot? Di ba na? At ako hinabiling ko pa nga yung bata sa kapitbahay. Para lang ako makabiling. Sorry. Ako na, papayak na nga, matanda na utay ako, 70 na rin. Matanda na ako. Si 79 ka na? Nagpabakuna na kayo, Nay? Ha? May bakuna kayo? Oo, meron na. Nagpabakuna na nga ako sa amin sinuti. Saan ka ba umuwi? Kami sa Kalumpan. Kalumpan? Ano, naglakad ka lang punta dito? Oo. Naglakad ako dyan, ako naglakad sa ganyan. Kaya ako dito na. Sasakay ko, wala naman akong pera. Wala akong support ka. Ang ganda niyan, bago isang buwi niya. Ayan, may binta siyang saging. Oo, saging, saka kamuti. Itutulay ko pa sa Kamuti. kusmo. Gaganda niya. Kaya basta tinataga ko, wala yung mga kung ano. Ano na yan. At pang ako nakauwi na, makabili ng ganun. Bukay ko pa yan. Nalapin na. Kung ay kakain, gutom na ako. Kinain ko lang sa amin. Ganda yan. 250? Oo. Ba't hindi kayo tumawag sa ina ng bata? Ay, naku po. Ilang beses ako nakiki-reply sa ibang Cellphone? Hindi sila sagot. Walang hiya. Hindi sila sagot. Bali, ilan yung apo mo dyan? Ay, 4? Ang dami pala. oo. Ikaw lang mag-isa naglalako ng ganyan? Oo. Ay, sinong kasama ko pa? Ay, mga bata hangal pa. Hangal pa yung mga bata. Yung ang batang busi nakakakabili sa kapitbahay. Ay, paano? Naiwanan ko ng... Hindi, bibili ko pa ng gatas yan.
Hindi nga nainom ng yung bigas na ginili. Oo. Yung nga, dinuduwa. Ay nga data, saka pamper. Wala nga ako bibili pa nga. Galing ako doon sa kapatid ko, wala naman. Sige, sige bilhin ko na yan lahat para makauwi ka na. Para hindi ka na mag bit pa. Ba, walang iba. Hindi mo bibit-bitin. 250. Oh, sige. Para hindi ka na mapagod din maglalako kasi sa ganyang edad mo na dapat diyan ka na lang sa bahay. Ay, anong gagawin ko? Yung bata, pinalagaan ko pa. Kasi ilang taon ka na? Si 20? 79. 29, oh. 29, dapat. Hindi ka na nagagala-gala gaya ng mga panahon ngayon na Abay, walang pandemic. Walang magagawa ko eh. Paano? Wala ibibili ako gamot. O, lagay mo na. Baka mawala pa yan. Sige, salamat. 250. Oo. Hindi ko nga rin, Para hindi ka na maglalako. hindi ko na nga rin mababawasan. Ibibili ko ng gamot. Pausok at saka sa ubos gatas ng bata. Ay, ako ngayon kakain tayo. Wala na ako sa kakain sana ako. Kakain tayo. Saka bili mo na ako. Saka bili na. Sige na para makabili ka na ng gamot ng apo mo. Oo, bibili nga ako. Sige Hindi ko po. nga rin pwedeng bawasan ng pambili ko ng pagkain ngayon. Ako nagugutom na. Bakit? Nagugutom na nga ako. Kinain ko lang sa saging. Wala nga akong pera. Hindi ko nga rin pwedeng bawasan. Mababawasan ko. Hindi, bili kayo kahit isang pirasong tinapay. Ba, gusto ko medyo kanin na may sabaw-sabaw. Okay na, ilagay mo na baka mawala pa yan. Oh, sige na, ingat. Oo, sige, din niya ko na. Sige, ingat. Thank you. Salamat. Okay. Kami na, bigay din mo. Ah, Pasok mo doon. okay, thank you. So, yung mga bade, si nanay, nakita ko nagbinta ng saging. Ayan. Kulang tayo ng plastic. 250 raw. Wala naman si nanay. Hindi daw niya mabawasan yung lagay natin sa balot. Marami siyang binta. Binili ko na lahat para din kasi napagod na daw siya paglakad. Kamuti, saging. Yan. Lagay natin sa home. Dito. Para di na siya Yan. Okay. Thank you.